Hello everyone! Welcome back to my channel. Let's make a haul. Nilagay ko na. May kasama siyang spatula na pwedeng pang massage din sa eye area. Maganda daw itong cream na ito para sa eye area mo, para ma-moisturize tsaka ma-hydrate talaga siya. Kasi nga, di ba, yung eye bag nanunuyo, di ba? Kaya kailangan mo ng cream. Tingnan natin to. Sabi maganda daw. Let's try. And ito naman ay compact mirror. Ito naman ay freebie lotion. Freebies.
Ito naman ay compact cushion powder. Lip maximizer for plumping the lips. Maganda rin to sa dry lips para maiwasan ang pag-crack ng lips. At ito naman ay hair mist, pampabango ng buhok. Maliit lang siya. Pangalawang bote ko na to. Ito lang ang nagustuhan kong amoy. Sana nagustuhan niyo ang haul ko. Thank you for watching!